Sports. Enot sa Bareta. Enot sa Gamos. Ang tamang oras sa Radyo DZGB, alas 3:03. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Positibo ang Octa Research Group na magkakaigwanan epektibo o epekto ang implementasyon kana uniform curfew hours para mapugulan ang paglakop kan COVID-19. Sigon kay Dr. Guido David, kan Octa posibleng mahiling ang resulta kana duwang simanang curfew sa National Capital Region o NCR ngunya na simana. Piglalao man nindang mababa ang reproduction number kan kaso maski bako man grabe kadakula ang mababawas digdi. Importante man sigon sa iya na nasa kada lakdanga na pigigibo kan gobyerno makakatabang para mapugulan ang paglakop kan COVID-19. Yan ang pangalas stress na barata haligdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Biogesic Tablet, Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Microban GT, para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Rexidol Forte, lakas banat sa 4. New Maggie Magic Sarap, dagdag value pack. May free 2 sachets. Sachets! Bili na yan! Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Revicon. Lakas katawan sa bagong labanan. Red Horse Extra Strong. Ito ang tama. United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap. Ang bawat lutuin. Nido 3 Plus. Todo Protect, your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet, sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, iyo na gayud ini ang pinakahabutang madangog sa ngunyan. Mama, Kaya, nagdangog ako sa experts kan pigsabi nindang. Ang pinakasulit na gatas bakosa ng basta tipid sa presyo kundi igwaman ng tamang nutrients para sa 3-year-olds. Nido 3 Plus. Sakasan ng todo sa brain budak growth nutrients kundi pinatodo man ng protection versus previous formulation. Laog na sa budget, suliton. Magdangog na sa experts. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo Protect, your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nagbago! I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms! Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat Condy Congressman Fernando Didi Cabredo na kami. Inigo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Binubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Nido Jr. Para sa kaakian na sa Rojas tatulong taon. Nido Jr. Ang presyo mapuon sa 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Iguaman mababakal sa dakulang pakete. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 185 series of 2020. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang supreme ang sarap, kaya supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggi Supreme Sarap, all-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 071 series of 2020. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Inalda po sa Induga Boss. Iniimbitaran po niya mo kamo na magparehistro na para sa maabot na Mayo 9, 2022 National and Local Elections. Ang samuyang opisina bukas magpuon Martes sa Sabado, pon alas 8 nin aga sa 5 nin hapon.
Dahil po kaming laog pag Lunes, tayo inaladaw ng pagdesinfektar kan sa muyang opisina. Magbisita lamang po kamo sa mga opisina kan Comelec kung saan kamong banwaan o syudad maboto. Para sa indong kaligtasan sa salud, kahipuhan po nindo na magsulog ng face mask as in face shield sa oras ng pagparehistro. Isiring man, dahil po paglingawan na magdaranin sa diri nindong ballpen. Sa Setyembre 30 na lang po sa gunya na taon matapos ang pagparehistro. Diyos mabalas po, asin magparehistro na, ngunya na. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Alas 3 na, oras nang I-text mo, i-upload mo, i-chat mo, pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! Ariyahan ta daw kigod. Ariyahan ta kigod. Di magparerero mo na. Ariyahan kigod. Hoy mga fans, mag-usog ka ang radyo. Alas 3 na no naginibuhan. Kita magpuro erestoryahan. Mas magayon kung may merenda lang. Mga samdo sa pagkabuhay ng tao. Programang pagkonsuelo sa hapon. May health tips asin mga tataraon. Oy, dangugaan sa kuyang orasyon. Oy, pinky-on mo baby. The best. On mo baby. Damerien. Merendal na po. Pinky-on mo baby. Pinky-on mo baby. Rahi para Jody si GB. Merendal na. Damerien. On mo baby, Libby and Henry. Pinky-on mo baby. Pinky-on mo baby. Rahi para Jody si GB. Okay, good afternoon Pilipinas, mga Bicolano, sa mga partikan mundo. Kumusta taban sa tuyang hapon mo niyan? Kumusta lamang kita gabos dyan? Kasabay niya to mga tugang sa Technical Department si Chief Technician Ramiro Tanay hanggang po kitang alas 4 nin hapon. Digdi po sa tuyang programa na Pinky On. Alright, birthday celebrators natin, magandang hapon.
Aha. Dali lang ta. Ikaw kaya ako kipig ko, may negosyo ako on the off the air. Ikaw kaya akong kauro na, may ka-textmate ako, Jake? Pangyari, may ka-textmate ako eh. Ang ngaran niya si Lizel. Ang napot niya, good afternoon nga tabi, Mr. M. Pwede bang malaman kung ikaw ay binata pa? Lizel po ng Pasig City. Salbatan ang mangyari. Hindi ko alam kung simbagong kung iyo ba ko. Anong gusto kong isimbag ko, tabi, Jing? Ano simbag ko? Dapat nga, magpakatotoo ka sana. Sabihin mo ngayang, hindi na. Kung siya ngaya ay madadarang pa, pagkapon na, para dinurot naman niya, kita nga na po na yun eh. O, no? Ano nga nan sa tuyang tataramon mo niyan? Ang sa tuyang tataramon, hello? Ay, kusog ang feedback mi go, pakibaba-baba tabi kang volume. Okay, sige daw. Nanong marinapa po. Yes, good afternoon. Simagan mo po ito sa initial na soltero ka pa. Ano ako, bali? Ano ba? Garipi gusto, umulugod ako sa kompromiso na... Hindi ko nga niya, silisal ka ko masasiba na alawi. Maski na. Malay mo kung ang ngaran niya dati, Lisandro. Ate, pag nagapon, nailing mo na. Aday, man nga. May nagtik sa kuya man sa nangon yan. Sabay, natin mo na papagsimpagon nga hindi kinabo. Di pa bakalan na okay, kondominium. Sabi pa pangalan kang kondominium. Oo, sige. Kung gano'n eh, gari agent gayon. Iya po. Agent gayon sa kondominium. Pag nabakal mo po sa kondo unit, ano yan, sila siya lagi sabay mo para yan mag-house break. House Ano nga break. ako? Sabi ko nga nga ko, wala akong ititira dyan kung ako makabili niyan. Sabi niya, bakit? Binata ka pa ba? Doon ako naguguluhan sa tanong niya. Simple masana. Baka sabihin Ilingon niya- mo muna si Lisel. baka Pag nailing mo sabihin pero niya- sa iba na alawi. Kung wala kang kasama, samahan kita. Ano, pagrasya naman sa'yo, makapa. Awinda, ano ako, easy? Excuse me. Hard to get ini. Ninong, Ah, naman mo po sa simbag mo sa kuya. oh. Anong gigibuon mo pag nailing mo nagpataw-pataw sa iba na alawi sa Ako na ko ngayon, mautik man ako. Awinda. Thank you. Alright. Naramdaman ko lamang so. Igod ang sarungkan ngaya ano ito sabi na kan sarong relihiyosong tao. Nagpradalagan pa siring superior niya. Nga. Ano nga ito? Anong email address mo? May po-forward ako sa imo. Surat mo daw tabi. Diba? Di yan sabi na kan sukan. Oh, ano nga nangyari? May dumi naman niya. Tabi nga kasubangking nga sa kumbento. O may nuba nga niya, kibado. Ano nga ang ginibo mo? Ay, siyempre nga niya, binaduan ko. Talayan sa bata nga magayo na. Ang susupog nga niya ako, binaduan ko. Di binalikan kihapon so kaoro na mas superior. Ika nga niya po, ano nga ang gibon mo kung ika nga niya po naka-experience ka ito? Sabi kang kaoro na mas superior. Siyempre nga yan, noy. Kung ako kayang kahuron niya ka ito, arag man niya ako sa imo, mautik man ako. Mautik man rin. Awin na. Mautik man nga niya ako, noy. Kung ano yan, mautik man nga niya ako. Mostaza. Ano nga pigi mo muna? Ito na, oh. Ayun na, forward ko sa imo, di pakiprint mo, importante ini. Okay na? Anong sabi ka ito? Yun na. O suratan na so number tabi papel. Tapos ko. Paano kaya arog kayo ni? So nagdigdi sa may nag-upload sa kuya na taga sa dito ni da. Taga Purok Neve Crossing Humapon Legazpi City. Oh, taga Humapon. Nagagad ba ka sa kuyang tabang ito? Nagagad sa kuyang tabang na kung pwede na matabangan. May nagdigdi sa kuya si amigong Vic. Sa amigo ko na mga iba-ibang klase kan auto. Nagtawki 1,000 pesos. Duman niya sa nakapod sa ibang saro. Saro nga, duman nga sa taga Castilla. Iyo, nagapod.
Di pigabudan ta kasuhapon, kaya nagridingon yan, pag-receive ta mga tugang sa 1,000 pesos. Kaya, ano nga rin ganing apo lang tangin ni? Lorna Herrera. Ada. Si Lorna Herrera niya sa baba? Okay. 0920 ini. 0920 71 sige daw. Takay dapat maraba ni Vic na tiro ng oberta so donasyon niya. 0920 ay nan sinurat mo salbata na uni palan sa ibong sus. Ay mapagalong pag nga senior moments. 764 27 okay. Yan. Anong nga rin ka ito? Lorna? Anong nga rin ka ito? Lorna. Sandali lang. Tapudan ta daw si Lorna. Lorna Herrera. At ini number Lorna. Hello, Lorna. Hello po, maray na hapon po, sir. Maray na hapon. Sa DCGB tabi ini. Si Henry tabi ini. Sir po? Si Henry Maceda po ini. Sa DCGB. Ay, good afternoon po, sir. Oo. Yan na sa mo sa 1,000 mo. Ayan na po. Salamat po, sir. Oo. Tina ito sa nibig ka sa bago sa kaswap kan sarong aldaw sa kuya. Para da ito sa imo. Kumusta na so aki mo? Kumusta na so aki mo na? Ano po? Ano po, sir? Tugang ko, sir, ito. Atugang mo? So, may mayuma na operaran sa BRTTA? Iyo po, sir. Oo. Ano na? Kumusta na Nasa sa... ano na po, sir, siya? Nasa emergency room na po siya, sir, kasi bagong alas 11. Iyo. Binayaan ko po, sir, siya. Itong pa sa emergency room, dahil ko pa pangalam mo niya kung na-operaran na po. Oo. Nagkuha na Gusto ko siya lang po, sir. Gusto ko lang po, sir, magpasalamat sa mga nagtarabang po na ano po, sir, na kung bago po, sir, ang mahal na Diyos, wala po talaga ako kang maginibos sa muyang tugang na sininay. Iyo, oo. Kaya, kaya gusto ko po magpasalamat sa gabos na ginamit kang Diyos para masundan sa muyang mga pangipo para sa tugang ko. Iyo. Kasi salamat man sa gabos na programa po nito. Iyo po. Kay Kuya Boy Henry Mata. Oo. So, kanong tabi? Ano po, dako lang. Manay Lorna? So, nagdonor kidugo. Nakauron mo? So, mata o madonar kidugo. Nakauron mo ito? Ayun po, dako lang po, salamat po sir. Nagdaman pa ito na yung nagpanganay po sa kuya. Pero namundungan po siya da po siya makadunita. First time na da po na ma-high blood. Pero po, tinawan pa man po, gilaringan niya kung 1,000 kayo ni Kuya Andrew. Iyo, ano? Kaya salamat po sa mga sagabos sa tao na ginamit kang Diyos sa mga mahal ko sa buhay na nagtabang. Iyo po. Hay na po kamungon yan. Ano po sir, si Bibi, Sinina itong po sabi, ako po ano yung po sa babakang station po nindo. Ayaw mo sa babakang station? Oo, okay. Tarireceive mo sa 1,000. Ano? Okay, madali lang ta. Gara may donasyon digdi, madali lang ta. Sige, madali lang ha. Taon ni gari may pahabol na 500 ay ba man pala ini. Okay, sige. Okay, sige. Iyo man sa natabi Manay Lorna, salamaton na maray. So, duman sa, pasalamatan mo lang sa nagtaw ka na 1,000 pesos para sa imo tabi. Ayun po, sir. Okay, sige po. Okay po, maray hapon po sa gabos na para daw Mr. Henry Maceda. Salamat po sa gabos na nagtabang po. At sininiman po na 1,000 pesos na na-receive ko po niyan. Asin kay Sir Andro or Sales, salamat po, sir. Opo. Ang Diyos na sana pang magbalo sa Indo kang mga bagay na naginamit po kang Diyos para masundan sa pangipugan sa kuyang tugang. Gabos ko pong mga mahal sa buhay na nagtabang sa tugang ko. Salamat po sa Indo gabos asin. Pagpalain na lang po kamo kang Diyos asin ang padagos na pagpapala kang Diyos ay maranasan man kang gabos na nagtabang sa muya. Iyo, okay. Asin tawan man dagod po kamo halabang buhay para po dagod pa po kamong matabalan po.
Iyo, okay. De ka muna maghalitaw, di may donasyon additional 500 pesos. Aburaran ko na muna yung donasyon iyo. De ka maghalitaw ni, may mahatod ki 500 pesos. Kung di ka na maghalat, so kamidbid ko man ini. Tawanta ka ng unang 500 ha, para madagdagan ang sa ibong kwarta. Iyo. Okay? O sige, salamat Lumay Lorna. Ingat tabi, di ka magalit dyan. Okay. Okay. Opo. Yeah, opo. Thank you. All right. Hello, good afternoon. Hello po, good afternoon. Good afternoon po. Sir, bilin po ni Imperial. Ay, ang manay bilin. Maray na hapon tabi sa imo. Maray na hapon man po. Nag-text po ako sa iyo kasi bago na mahapod po ako ngunyan talaga. Na kung pwede po ako makapanghagad na sa paradangog ni biit na kontribusyon lamang para sa abuloy sa gadan sa kwentugang para po sa pagpapalubong ini. Dito po kami nakakabayad kan sa punerarya, nakabayad naman po duman sa ang simbahan. Kulang pa po kaming 17,000 sa punerarya. Iyan ang mahirap ako sa mga paradangog mo. Na kung may lamang po sinda, may diit po sindang maibubulon tad na maging abuloy sa papadubungkan sa kuyang tugang na si Jesus Ariate. Iyo. Saan po nakapatintingon yan yung tugang mo, tabi? Yaw po sa kuyang, sa may chapel, sa kabakan chapel. Chapel ka, nakabakan? Saan po nakapatinte? Saan nakapatinte? Yaw po sa arong niya, sa dagaan sa Guyam. Sa Guyam? Yaw po duman. Sa ibaba po kan chapel kan Guyam. Iyo, okay. Sige, ang mga pudang ka po sa nagdadangog mo niyan, baka may iga pa kimaho yung bot na makakontribute lamang sa imo, di apudan mi lang pag may nagtabang po dito. Sige, tabi, Manay Belen. Iyo po. Maray na hapon po sa Gabos na nagmamati po dito sa programa ni Sir Henry Masida. Kung siya man po ang may mahuyong buot na may sobra man po lamang kamo sa inyong budget sa muy. Baka po makahagad kami ng biit na abuloy para sa sakuyang tugang na dada na si JC Ariate. Dao po siya sa Guyam, nakaburol. Tulubong po siya sa Wibis. Dahil pa po kami nakakabayad babayadan duman sa punerarya na 70,000. Ayaw pa po ang kulang ni duman. Ini po da kulang tao. Kaya po dahil nakausto duman sa baratong kabaong. Ang nakuha niya po so 50,000 pong kabaong. Kaya po nakikimayarag ako sa inyo na kung siya man po ang makadangong kayo sa kuyang puti horon, ba lamang po matabangan nindo kami, kisira piso lamang dyan po po nindo, may katabang nindo sa kamuya. Kalubog-lubog po kayo kami sa utang, kang pagpapabulong kayo niyo, haloy po sa naghislang. Dapat lang, magandang magpaniwang muna, Dahil na po siya naglukos ni Maray. Kaya po, dakula po so kantidad kang kabaong na naalaugan sa iya. Ito po nagkantidad ki 50,000. Isus ko. Okay, sige ba sana po Manay Belen, pag may nag-text tabi sa kuya, apudan ta ka sa ere. Punbo ko ng number mo, maapuda lang po ako sa imo, ha? Iyo. Okay po. Iyan ang tulang mo si Jesus Ariate. Iyan sunagadan sa BRTTH, nagpig-public service mo? Kansarong aldaw? Iya po, opo. Okay. Pabalik-balik baga sa hospital. Iya po, okay. Iya po, okay. Sige tabi. Hindi naman po, mahirap po na buot makakabang man lamang sa muyang pagtios ka iniung sa muyang paghalit sa kuyang tugan. Iya po. Salamat po sa inyo, Gabos. God bless us. Okay, bye-bye. Thank you. Alright. Opo, bye-bye. Isus ko, nakula pala na tao. Nakula man ang kabaog. Kung maniwang, di man isa dayman. Iba man ang presyo palang pag nakula, paghalak. Iyon man ang salbatana. Kaya po pala ngo na pangyari. Anyway. Harap pala ka naman. Okay, bueno. Sandali, mababa ako. Kung ko sa 500 pesos sa wallet ko, abunaran ko muna ng tinig sa kuya kan sa kuyang barkada na 500 pesos para digdi kay Mrs. Ano ito? Angel Lorna? Lorna ano nga nito? Lorna, basta,
Herrera. Yan, okay. Hello, good afternoon. Boy. Ninong, Oh, ipalsok mo pa ako. ano? Okay. Okay. Paano yan? Paano makuha dyan sa imo? Sumubil na lang. Papitong ko niyan kung may time. Iyo. Ngunyang gayo. Hanggang ng oras ka dyan. Okay. Oho. Basta na. Gari, baka makaarani man sa nang opisina. Diyan ka sa annex? Sa Palangka Building? Oo, iya. Okay. Sige pare, salamat Salamaton. So, Manay Belen, may ma-donate tabi ki 1,000 pesos. Anonymous, tawagin natin sa pangalang, ano yan? Iwaran ako ka ito. 1,000 pesos, anonymous. Manay Belen, tabi, Mobile. So, yes po, BP. Saan ka ngunyan, boy? Going to Santo Domingo tabi, sir. Mano ka Santo Domingo? Ano po kaso sa yes clothing po. Susano? Use clothing. Asaga mo na lang ito, apiton. Gayod, ano? Hindi naman kayo oras. Asaga na lang. Yeah po. Basta na mo itong opisinang ito, kang inot ba, nag-collecta kita. Asaga, i-remind mo kung saan ako anon, ha? Yes, tabi, sir. Apiton mo. Duman ito sa BIR Annex sa may Palangka Building. Okay po. Iyo, okay. Sige, boy. Salamat. Yeah po. Okay. Manay Belen. Boy. Ay, pangyari sa maabak ka. Migo, ihado. Saka na lang tabi so 1,000 mapiton dyan ni boy. At auto pa lang sa mobile, naghatod kang mga used clothing po sa Santo Domingo, Albay. Okay? Bueno, 1,000 pesos. O di, makomersyal muna ako so 500 pesos kayo ito gitabang itaw ko tabi ngon yan. Tabangan. Mas kitag diri sana. Igo lamang ang hanap po ni Manay Belen, 16,000 na sana. Ta 17,000 pa sa kulang, Jing. 16,000 pa sa kulang, di. May nagtao ki 1,000, di. Ang kaipuan niya na sana, mga tugang, 1,000 pesos. 16,000 pesos. Di lamang nga tabi dyan ki politiko na nagtatao kitabang lamang. Di man kayo tabi, digdiyo tabi ki nagatabang lamang na ano yan. Yung caller mo po, papuntahin mo kay Santi Baltasar kasi bigay po sila ng burial assistance. Ay, Manay Belen, dumiyang katabi sa kay Santi Bagang Baltasar sa City Hall. Nagataw tabi ki burial assistance, manangad ang City Hall kay Santi na Baltasar. Maka pwede kang matabangan tungkol dyan. Yung manangad kay Santi sa City Hall, may burial assistance yan. Migo, dawa sa day ang kabaong kung aircon mahal. Toy. Kaya nga ito yung mga tirada mo naman, Toy. Nata-aircon man, nga pag napluson ang gadan. Natasunta ka dyan. Nakusunta ka dyan, amigo. Pagkala ng mga tirada mo na naman. O bueno, alas 3:37 na. An oras hatod sa Indokang MaxVit. Sa MaxVit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng MaxVit Microban GT. Para protektado ang alaga, dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Coffee Mate Original. Coffee Mate, bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Siguraduhon na nagsusunod kita asinan mga tawong nakapalibot sa satuya sa tamang respiratory hygiene. Buot sabihon, ang pagtakop kan ngimot, asin dungo gamit ang laog kan siko o braso kung maabo o hatsing. Mantang tulos man ay tapok sa basurahan na may takop, ang tissue na ginamit, asin maghugas din kamot kung ang sarong tawo minaabo o hatsing. Minatalsik ang saradit na droplet na posibleng may darang virus. Kaya ugaliun ang pagtakop kan ngimot, mag-abo o hatsing gamit ang satuyang braso o tissue asin bakoan sa tuyang kamot. Sa siring na paagi, malilikayan ang paglakop kan virus asin mikrobyo sa satuyang mga kamot asin maiiwasan ang paglipat kan kontaminadong droplet o virus sa ibang tawo asin bagay. Ang COVID tip na ini hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos of Ang Probinsyano Party List. Tara na sabay ka
abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Nido Jr. Para sa kaakian Lazaro hasta 3 taon. Nido Jr. Ang presyo mapuon sa 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Iguaman mababakal sa dakulang pakete. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 185 series of 2020. Namibidan sa albay, pinadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalaoman. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Ang sekreto na may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy, Tabaco, Ram Pharmacy, Ultra Drug Albay, Gemel Pharmacy at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Daddy, kailangan ko po ng laptop. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet, sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mamis, iyo na gayon ini ang pinakahabutang madahog sa ngunyan. Mama,
Kaya nagdangog ako sa experts kan pigsabi nindang. Ang pinakasulit na gatas bako sa nang basta tipid sa presyo, kundi igwaman ng tamang nutrients para sa 3-year-olds. Nido 3 Plus. Sakasa ng todo sa brain without growth nutrients, kundi pinatodo man ng protection versus previous formulation. Laog na sa budget, suliton. Magdangog na sa experts. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Si Henry Maceda, ang pink on mo, baby! Okay, balik kita sa programa. O, sandali lang, tapig review ko kung may mga donors pa kita, ha? Para duman kay, ano yan, sa tugang ni Manay Belen na Imperial, si Jesus Ariate. Okay, o dahil naman. Yun na ito, 1,000 pesos. O di, hanapon mo tabi Manay Belen, 16,000 na sana. Dumumang ka kay Santi, sabihin mo, pa doon digyan tabi ako ni Henry M. Masabi ito Santi sa imo, man niya si Henry nga naga para sugo-sugo sa imo digdi. Okay? Okay, o bueno. Oras natin, 14 bago mag alas 4. Dahil ko aram kun, ay, bago po sa mahiwagang tanog, o di ba, basahon ta muna so, pinangako ta kaswapo din, madali lang ha. Basta, dapat i-continue ta ito, madali lang. Alright, o ni po, so kasuhapon baga, nagpundo kita sa, igwa kita kisegment kasuhapon na pigbasa, tungkol po sa mga interpretasyon kan sa edong birthday, di ba? Hanggang kita kasuhapon mga tugang sa pizza G's. 1 hanggang G's kita kasuhapon. Ngunyan, dagdagan ta. Tangani po na masabutan ta. Ang objeto ko kaini, maraman mga tugang kung totoo mananggad ini na nakasuratig sa kong na-research, kung tugma mananggad ang pagkatawo. Tamala kami ni Ate Nitz, pareho kang pizza 12. Tama da, sabi ni Ate Nitz, so nabasa ko. Ito. Dili na kita mga tugang sa birthday, pizza 11. 11. Yan. Regardless kung anong bulan iyan, oni po mga tugang ang birthday. Yung 11. Kung ikada tabi pinangaki sa 11, ikada sarong persona na mainit magresibi o mainit na pinagre-resibi nin mga tao. Kung sabi yun, pirmi kada tabing apresyado nin mga tao. Ika, saro da tabing mabait, uyog-uyogon, mabuot, asin mahilig, makipagbarkada, makaskas, magtabang sa mga barkada, asin siring man, mahilig magtambay kay baan mga barkada. Kaya mabala. Matinabang nga pero mahilig na magtambay kay baan mga barkada. Sa pakikipagrelasyon ika po, permi kang dominado kan sa imong ay dadaog-daog palan. Dominado kadakan sa imong kapareha, asin siring man, igwa ka alagad sa likod ka iyan, mga tugang, ikada tabi, relax lang, asin nagiging passionate sa mga tao na sa imong namumutan. Yan. Okay? Birthday, mga tugang na ipinangaki da sa pizza 12. Ha? Pero, di po kamo kayo ni mag-relay ha. Ini po, susog lang ini sa mga bana-bana asin mga kuna-kuna nin tao. Ang gabos, mga tugang, nakadepende sa tuyang higos, asin sa tuyang gibo, siring man i-opreser niya to, ang sa tuyang pinagigibo, asin direksyon sa mahal na Diyos, tangani po magiyahan kita nin marhay. Okay? Now, so mga ipinangaking pizza 12, di ko na uliton. Tabi na sa kunay ni kasuhapon, para ini sa muya ni Ate Nitz Manzanillo. Okay? Now, so mga ipinangaki da mga tugang na pizza 13, sa inot da tabi, sa umpisa pa lamang, ikaw ay matalino, madalas kang takbuhan ng iyong mga kaibigan. Para sila ay kapag sila ay problemado,
para lang marinig ang iyong payo. O talaga, ay may ano yun nga nito? May paki ka sa mga tao sa paligid mo. Magaling ka ring mag-motivate ng mga taong namawawala ng pag-asa. Magaling maglaro, hindi pinipigilan ang naramdaman pagdating sa pag-ibig. Okay? Sa ipinangaki databi na March 14, ikatabi amigong toy rin, anong pitsa ka ipinangako, amigo? Pangaki. Ikaw ay ipinanganak na leader, uy, kon 14 ka pala na, you are born databi a leader, to be a leader. Yeah. Kalmado lamang sa mga may hirap na sitwasyon ng buhay at nagbibigay inspirasyon sa ibang tao sa oras ng krisis. Gusto mo rin ang mag-travel sabay sa uso, lalo na ang mga damit. Gusto mo rin na binibigyan ka ng ng mahal mo sa buhay. Kung gusto mo rin ng seryosong relasyon, tapat ka rin sa iyong pamilya. Yan. Iyo pala, Okay, 15. Ipinangaki po na 15. Kung nakaka-attract ang iyong personalidad, uyog-uyogon mo yan. Nakaka-attract na tabi ang iyong personalidad. Palagi kang napapansin ng maraming tao. Ikaw din ay palangiti at madalas mag-cheer. Seryoso ka rin sa iyong buhay. Mayroon kang mga pangarap na gusto mong abutin at talaga namang ginagalingan mo para makuha ito. Binibigay mo ang lahat sa mga isa-isang karelasyon. Importante rin ang sentimiento sa iyo. Yan. Okay. Sige. 14 ka palang toy. Yun man hanggang sa imo toy, sa pitsa 14. 14 ka palang. Ikadaa ipinanganak na leader. Kaya man palang presidente ka kang Consumer Watch. Ikaw ay pinanganak na leader, kalmado lamang at sa mga mahihirap na sitwasyon ng buhay at nagbibigay inspirasyon sa ibang tao sa oras ng krisis. Uyog-uyogon mo an. Gusto mo ring mag-travel sabay sa uso, lalo na sa mga damit. Gusto mo ring bigyan ka ng kung ano-ano ng mahal mo sa buhay. Gusto mo rin ng seryosong relasyon. Tapat ka sa iyong pamilya. Arin tabi, digdi amigong toy ang totoo. Uning number 1 kayo? Leader. Yan. Di ba? Pizza 15. Pinangaki na pizza 15. Pinangaki na pizza 15. Kapatid. Ito. Ang pizza 15 naman. Nakaka-attract ang iyong personalidad. Palagi kang napapansin. Ayun na ini. Napapansin. Nabasa ko na pala ni. 16 kita. 16. Mahaba ang iyong pasensya at may pagka-introvert. Kung mag-isip, iniisip mo muna ang pros and cons bago gumawa ng isang bagay. Ipinanganak na selfless at gustong-gustong tumulong sa tao. Nakakahawa ang pagiging masigasig, lalo mong ipinapakita sa ibang tao kung paano sila mahalaga para sa iyo. Yan. Okay, next. Ipinangaking 17. Hindi ka maingay, ngunit minsan mabilis maubos ang iyong pasensya. May pagka-creative kang maituturing, sinusubukan mo ring makipagkaibigan sa lahat. Ipinanganakang taglay ang katandaan, mas gusto mong maging independyente at madalas humingi ng space sa isang relasyon. Okay. Pizza 18. Pinangaki tabing pizza 18 regardless kung anong bulan yan o anong taon. 18. Ikaw ay mahilig lumaboy. Gustong-gusto mong mag-ubos ng oras sa payapa at natural na paligid. Ikaw ay may pagkamaligaso. Anong pagkamaligaso? Di ko iniaram. Ikaw ay may maligaso.
Di ko, anong gusto mo ka ni Jing? Bako taga-buhi ka, Jing? Di marami ni Jing. May pagkamaligaso. Hindi mo kayang maupo sa isang lugar nang may mahabang panahon. Gusto mong ipahayag ang iyong opinyon, nakakapukaw kang mahalin. Ngunit, ang gusto mo lamang ay iyong matibay at mahabang relasyon. Di ko po nasabutan kung sabig sabihin kan maligaso. Maligo kang parang aso. Pangyayari, maligo kang parang aso. Maligaso na. Okay na, o tama na muna. Hanggang sa nakita sa 19. Saga naman sa pizza 20. Tagari alabao naman. Saga naman. Abangan nindo naman. Saga naman mga tugang so, pizza 20. Yan na. Bueno. 5 minutes bago mag alas 4 nin hapon. Kapos na naman kita sa oras sa may wagang tanog, Jing. Bata ori sa may wagang tanog ta kasuapon, no? Sige daw, kung matandaan nindo. Iop mo ang kanoy, iop mo ang camera. Iop mo ang camera. Tabata live ang tanog tango niyan. Iop mo, noy. Iop mo. Nya, okay. Itong tanog natin. Aray ko. ulit. 100 pesos na load. Aray ko. Ay. Ayan na. Okay na. O yan, ugaring 3 minutes na lang bago mag alas 4 in hapon. May commercial ka pa, Jing? Iwan na. O sige daw. Ito ay na po nindo. Tagilid ta muna so sa tuya tabi mga tugang na ano ini? Na health tips. Barado na kung ano tabi ito. May wagang tanog. 100 pesos tabi an premyo. Sabi ka nag-text. Garong nga salto man. Salto da. Maray na hapon, mahapot tabi sa SSS. Ay, di po kitang mahamutan sa SSS. Supet sa 3 po, day na po nagmati. Taday po ako sa house. God bless. Ay, iyo sa naman ay may ang problema ta. Tatapos na kasuhapon. Supit sa 3. O, balikan ta pagkatapos. Balikan ta naman supit sa 12. Ay, paulit po ng kit sa 12. Kaabot ko lang po work tabi Kuya Henry. Pangyayari. Hello? Kuya Hen? Yes. Ano po yung pagkain, yung tunog? Hindi. Taunti pong clue. Sabi po. Hindi siya kinakain. Matigas. Matigas. Hindi kinakain. Ano ba yun? Hindi siya tao. Sa tao po, gamit po ng tao? Pwede siyang gamitin para sa tao. Siguro po yan bag po, yung kinasara-sarado? Hindi. Zipper ng pantalon. Grabe, imagine. Ano kung tunog kan zipper? Grabe ka man na. Ibahon ba? Natutusta ka niya na karawagin ka. Salamat. Bye-bye. Pizza 12. Sa pizza 12 o basahon ta sa pizza 12. Ano ito? Ikaw ay matalino at kilala sa pagiging mapagpakumbaba. Ikaw ay dedikado at sincero sa iyong trabaho at pag-aaral. Ikaw din ay maituturing na emosyonal kung magmahal. May pagiging possessive sa kasintahan at asawa. Easygoing at palakaibigan. Gusto mo na laging maganda ang iyong kasuotan. Realistic sa laro ng buhay. Pitsa 3. Ikaw ay malikhain. Gusto mong pumunta sa mga bagong lugar para mag-explore at matuto ng mga bagay na hindi mo na nagagawa. Ikaw ay easygoing. Masaya ang mga mahal mo sa buhay kapag nakakasama kanila. Matayog ang iyong pangarap. Kapag ginawa mo ang iyong best, makukuha mo ito at maghihintay ka lamang. Okay? Hello? Hello? Hello po? Hello? Ano ang tanog? Wara na nawara lugod sa tanog. Ito, sandali lang Cutter, mali. Mali po. Hello, good afternoon.
Good afternoon, sir. Yes, sir. Ano po ang tanong, boss? Paper clip na nasa pwedeng baso na figuro untog sa table Paper mo. clip na figuro untog. Sa baso. Sa baso. Oo, figuro untog sa table mo. Wow, daan simbag mo. Kaiba man. Ano? Takasen ka, sir? Kamaling. Kamalig. Ano pong pangaran? Pagtama na. Pagdara mga nasoro istorya na naman. Sala, boss. Sala. Okay, thank you. Nasaroan man ako kayo ah. Ay, kung nga masaroan mo ngayon ako. Wala mo kayo masaroan. Bari yan nahulog sa lata. Mali. Ay, ano nga ni? Angel Sungarang ang tugang mo, Angel? Erika? Ano? Hello? Hello? Ano nga ang tugang mo, Angel? Tabi? O, Jayan. Ne, di ka magparakulit kay ate mo. Taday man talaga alam, be. Di ka magparakulit kay ate mo. Taday niya aram kung ano talaga be ang tanog. Di man nahiling ni ate mo, ne. Di, mas ka nagkukulit mo. Di kang magsimbagsay mo. Hello? Hello. Yes. Ballpen na pick pa untol sa lamisa. Bye-bye. Salamat ka sa pagkanta. Isaga naman. Asaga palakwan tayo, si Monsignor Chris. Ang satuyang kapartner sa satuyang programa. Thank you. Last caller natin. Hello. Anong tanong, sir? Julen. Sala. Bye-bye, sala. Salamat ka sa pagkanta. Bye, goodbye, mabuhay. Maggi Magic Sarap dagdag value pack. May free 2 sachets. Sa bawat 28 sachets na bilhin, may free 2 sachets. Kaya ang sarap-sarap at ang bango-bango ng mga luto-luto mo. Free 2 sachets na dagdag diskarte sa kusina pang araw-araw. Kaya